guys, sayang naman tong air filter na to. Ayan, gamit na air filter. Ayan, ito siya. So sayang naman siya, original pa naman. Ayan. So ito gamit na siya, no. So pwede pa natin siyang ilagay dito kasi ito originally yung Toyota Avanza na Gen 2, wala siyang air filter. Ayan. Pagtapat lang natin to. Ayan. Tapat na sila. Lagay lang natin tong pin. Tapos to